Pinoy Bus Driver TV. Bilang pinya 120 nako. bilang 20 120. Hinabangan, Samar. South Mall. Like it. Oras na ba? Tipungan yung pinya ron. Parang pinya pang pinay. No? Kaya alas 4:20. No? Kaya yung tanong yung pinya. Ilukot ka. Araw na, Webes.
Ano ka? Parang ko rin. Ha? Parang ko rin. Papayo, ako na kuberte na ito ng Ha? May na kuberte. Kaya ko ba ito nga? Ito ba yan? Bakit? Ito nga. Nagkape mo eh? Oo. Wow. Ito nga na po na. Susugon. Oo. Kaya Ito ako sa Saudi. nabisabay. Wow. Ikaw ba ito? Nga, di ba ito biyahe pa? Di ba gano'n? Manila naman ito. Yun eh. Itong narinig ko sa mga Ha? Dito sa Kalbayo? Tumunan. Tahon. Tumunan pa. Cek, kalau dito tawid, cek ito dulu nih. Atau turun itu, siguro kaya turun ito tawag panunod mo. Ah, sama siya agi diri nga, kung rin siya agi. Ano, ano po siya puto siya? Tatarita kayo talang lagi. Puro mo kang ruta. Puro mo kang masakay na pasahero. Sideboard niya. Pag-abot sa tatarita, balik lagi po. Nakuha. Una, inulit na ako, kita kay kasabay Huwag mo kalawat ka na. Balik lang din naman nila. Kita kay kasabay na ako. Puro sa tatarita ka na. Dapo mga pasayo. Nagbiyahin sa abaw mo kaya. Ako yayakin. Tatarita nag-abot. Ako yun naman. Ay, nagkuhan ko sa kinada. Mandarita. Pwede mo sakay sa Panabaw. Problema lang. Kaya kuto pa mo yun. Kaya silagong to agi. Yung to agi bye-bye. Tatay, magpahan na lang mo. Bye-bye, diretso ka. Oo, wala. Tatay mo yun. Sabi nag-isip siya. Nag-isip tao niya ako yun. Usah ati isukol ko ta sudah. Wala. Dahil mga Parehas lang lang. Huwag ka magkakaroon sa pagkatao ng pamilya. Pasok, huwag kong lahat. Sabi naman sa kita na ka. Terus na kaya mo labuhan. Dali ang kao mo na kaya pagbugas. Saan ko niya? Ha? Ano ba? oh, nadoon pintuan ay. Ya, di magdugay sila katay nila, mga siguro na bunga tayo nila, na bunga tayo nila. Milyo. Oh, nagkamali na. Uy, kita buat na. Wah, jauh na. Matay niya gagaw. Ya, tidak. Kabuhay naman po.
niyang tulang hawak ang iyang bahay na ilang hawak. Sa diba? Hindi, kantong buhay po, buhay ng kabunong na ito niyag na kriminal. Ilyot po na, ina ito o kantong kabunong po. Tidak mo mo ng kabunong. Kanak-kanak kita, ilyot kayo di man. Man, kanak yung buhay kayo. Pasti, magsigiglaw. Sa ila, na yung mga tao nga, iwan, dahil gusto na rin sa hawak. Oo, galing ka pala. Oo, dahil siya wala na. Ikaw, kung magtagda ko hindi patay, dahil wag siya wala lagi kong luto nito na igagawan. Ito yung kumpiyansa. Ito yung kumpiyansa. Galbiga, samar. Nah, mulai pasaga kita apa? Oh. Cobaan. Orang mau tabarok.
Grabe, lubak ka na eh. Dami lubak di sa una. Oo, grabe lubak ko. Ayun, okay na. Tapos na ang gawa. Tuman. Grabe yung mabilis hindi na biyahe. Kasi, ginagawa na ito lahat eh. Alam mo. Oo, pwede na lang sana dito na. Dahil lubak ko dito. Eh, mabilis ang biyahe natin. Kasi, hindi na natapos yung mga lubak dito, hindi ko bukit. So, sa Hinabangan-Sta, samar. Ano lang? Stop over. Hinabangan-Sta, samar. Sabay gumaba. Lugmok pa. Pero marami pa lubak niya, banda. Lugmok pa. Ganda ka sana pag i-days lang gawin. Kaya ito, pinta ko. Malinis biglan. Pero, ang ganda tingnan ko na ganyan lang kasada, no? Ang asfalto, pag maulan, dulas yun. Dulas yun pag maulan. Oo. Oo. Manulis yun. Okay, asfalto na ganito. Hindi ba makinis pa? Hindi ba makinis? Ito na lang, sigado. So, parang ano to eh. Saraba. Kaya lang, pag inulan ng inulan,
lubak ha. Lubak. Pag lubak ko, pag inulan ang inulan eh. Oo. Lupa. Sanghan. Roseng, Villarreal. Hinabangan-Sta, samar. Sasaw. Marami itong discount lang ito. Dagang discount diba? Kahit lahat. Get out to go! Ayan yun you go. Yung tamaraw, tabago. Si amigo. Tulong muna rin. Hinabangan-Sta, samar. Yan si Juan dito. Di dating kampiyon na dala nito sa set. Yan ang kilala nila ko. Namin siya ano ba? Dating kampiyon. Hindi. Balogan na sa Oh, regalo! Nagpapamili ako ng ano, ng basahan sana. Muna, hindi ko na ikuhan. Basahan? Sinasend yung basahan. Kanino? Pero meron yan. Bigyan mo nga sa taas. Meron sa taas. Yun, isang bulto. Tatlo to, tatlo. Oh. Here we go. Puno ha. Ha? Ayun ang partner ko. Partner ko. Ito na dyan dito. Nag-extra. Ito ba yung kanyan dito? Eh, wala pang naman. Kurang pang ngayon eh. Lalo mo na dyan. Saan ito shuttle driver? Oo. Hindi, pamasada dito. Lamasada to? Sana, Simon at Balugan. Puno eh. Padim dito po, ma-stop dito mo kanya. Si dating kampiyon ng Kongsen. Nakita niya na si dating kampiyon.
Dito. Tumig lang, walang gusto. Tagalimutan kong bigay. Sa pagkahan, eh. Basis pala siya. Pabili pagkahan. Kaso, hindi na nasin. Buti, pwede na tayong basahan. Bart, may basahan yan eh. Puto yung patent mo namin? Yan, sa Porto eh, sa Punta. Oo, yun. Nakarating nga doon sa Banahaw, basta. Oo. Inom kayo Hinaldo? Inom kami doon kay Hinaldo. Basta, Banahaw. Oo. Taga-di sa man siya. Tagalya, sa Tarong Pangarita. Tama, Tagalin. Asawa sa Pangarita. Siya, Alin. Dito kayo pa yung partner na lang, mga 2 tuwing ka. Mga 2 tuwing. 2 taon dito yung partner niya. Ingawa siya. Ha? Ingawa. Wala lang. Imalhin siya. Kan? My God. Sinasa dito kay Umaldan eh, kuha mo kasi yun eh. Ito. Ba? Kuha naman siya doon, magkakit siya eh. Kulang mo tayo sa yun eh. Nagkan unit. Ano mo na siya sa Sa Tugina, mga nakakatupil pa Kim ko. ako. Tawag na. Huli na. Di ba na kasi kang mga ikaw na? Ako sali na, di ba? Go. Di ba ito ako lang yung sali, sakay mo na ako. Ito. Tapos, dito lang parking sa Kwan, Jeffrey John. Oo, nagpagi. Oo, nagpagi. Ha? Oo. Bakit ito ulit? Ito magkagitna. Malubak, magkagitna.
Oo, dos. Sa.rita kay ikan ako to sa.rita. Uno man sila po para sa palugan. Ha? Ang palugan, pulong man siya po. Kaya yung palugan sana. Uy, yan makaroon kay lamasa mga kay mga maestra kay Bidis marong. dami sa kanya matinser. Bidis marong. Yan makaroon ka Oo. oras. Matinser, sa kanya, ano yun? Dante. Nakapa mo na ba yun? Amiga lagi yan. Huwag na karoon kayo na dito. Diba? Ay, ako nanin na po ay. Huwag na lagi na ba ito? Ako na. Huwag na karoon kayo na. Hindi na kayo sa kayo na. Dahil ito. Sabay, may kayo na doon sa Mayog. Oo. Sala kayo na namin yan. Lain itong biyahe ko dito sa Pag-ibig. So, ano? Yung Liga. Oh, di Pag-ibig ko. Ay, sakyan ako na tali. May CR na. Kumana mo. CR ko na. CR mo na.
Nagpuno na, buo na. Oo, lagi. Oo. Sigaw lang. Abot dito sa Sigaw ng bawa ng CR. Sining. Sa Bicol, wala pa Hindi ka pa rito sa baybay. Sa iyan pa. Ang sabi lang ko, huwag mo kuha na yung CR sa Bisaya. Ano yung CR, hindi ko lang ganoon naman. At abot niya sa Allen. Ang pagtawag dito sa Bicol na. Awak na pahingi kay. Puro na. Na. Wala pa eh. Wala pa Ano na. Oo, puro naman. Bawal mo to. Na. Bawal mo ka mag-drende sa mga kasada. Takpon mo ka. Ay, pa yung CR o. Wakay lain mababawan na. Dito kay. Wah, magbukas ihi. Mataw. Ihi. Matulay. Ihi. Sakit sa ulo. Uli lang ihi. Ano, dahil mo, unong tagal ka plane. Tawa, ano mga suway baho, di ba? Ay, okay, ihi ka baho. Lokto rin ako rin yung bigayo. Sa motor truck ako na. So, bigay ito na. Ah. Siya na, wag-ibog. Kaya mo na. Southbound. Oh, wala pa rin ito matapos. Dating lubak na lubak ito. Nabahaman na kung naway. Sta.rita, samar. Southbound. Rin na rin eh.
Sta.rita na. Ay, palawak mo Sta.rita. Palawak. Ang pupunta na, kaya pinakadulo. Sa walay ko. Sa Sta.rita. Saan na inyong terminal dito na eh? Ha? Saan na inyong terminal dito? Ano? Terminal ninyo ba? Why, terminal, kainan. Yung kantin doon. Halos lahat ng mga basa doon. Doon makita yan sa kainan. Kung saan yung kainan nila, doon din sila. Ha? Wala lang? Aw, matamok na, kaya naman dahil uban. Takloban mo naman po. Okay, sir. Tabo, dasar ako. Kaya mo na magluwang patagong na. Well, asa na naman ako. Magtasura na to? Magtasura na to? Takloban na. Gali na siguro ay, lanyo pa to. Ha? Hindi. Uy, ay, magtasura ay. Bakas mo, okay naman rin. Wala rin sa bola sa among kainan. Doon kasi metro. Kumanay ko na. Ay, mga pila kilometro ka, mga duha siguro. Abot ka tayo ng 5? Doon kasi metro lagi sa among ikan kanahan. Oo. Ikan yung kanaugan, 2 kilometro. Kumanay ko na. Dili. Sunwari ko pa. Ano ko? Kung nga sunwari ko, tabok mo ito mga sa kalahating kilometro. Oh. Pwede na mo kagad dito Patakluban. Tabok. Kung sila magpaktas. Pero ano, magpaktas mo nga na may libre sa kaya. Ano mo, huwag masakyan ba? Pwede magtasura. Ha? Wala mo ito sakyan doon. Hindi, kahit taon, alamang dito, taon namin gagawin dumi. Kahit malawa na ng taon, nakayabay, baktas mo na muna. Sana, kung bye-bye ko, baktas mo na. Baktas mo na, oh. Ya, last mo na, kumanto diha kung na. 4 kilometro. Masala kumanto anak. Oo. Kumanto anak. Iba yung kalsada, katukang taon ng kalsada itong tabok-tabok pa yung suba, kaya di wak mo ng kalsada ng kabasan. Oo. Mana, sa taon na, dito na ay suba, ilaw, tabok pa. Baktas mo na, wala sawa no. Oo, sawa. Panahaw. Oo, panahaw. Kaya tagsal may jeep, oo. Tagsal may jeep pa sa una. Kaya kung may jeep agad, puno. Ang uban, kabayo sakyan. Kabayo, oo, kabayo. Ay, baktas yung pila, kapaktas na ng Ako, lolo, kabayo masakyan. Bili na sa sinal Sinal. sa gusto ko. Gusto mo, sinal nga, tawag. Kaya na, may pili ka pa ito pero gusto ko. Dahil ko, diyan sa una katong kabayo po nga kargahan na na guduron. Sige, ha? Parada, o parada. Oo. Oo, parada pa siya. Parada. Oo, sakay po niya Wapay to. tricycle, parada pa. Distabos mo sahi, distabos karon, distabos may kami. Disintamos. Distabos pa may kami dito. Taga ano mo ba tag disintamos karon? Patay dawat pa ambot. Oo, distabos. Ah. No, lapit naman ta. Malapit na tayo. Malapit na tayo ba? Tulay. Ay, malapit na? Oo. Huwag dali na, kaya baka makapanti na. Oh, sige, sige. Tumba ka dyan. Batumba. Kaya kuwan mo. Uy. Yawa. Bangkag.
niya. Oh, LCD, may basa niya. Ini sa Google CD. Sus, kadugayan ng palit-palit ng CD kayo mo hanap pa naman ng video. Hanap na. Kaya sa lagi lokal ang CD kami. Oo. Hanap. Mahal ba? 1,000 pa yan. Ayun. Barangay Itaas. Grabe lubang nila na. Pero no, nalubang ko. Samar. Yung katulungan. Nakapasok. Pagkaroon doon. Kanto. Contextual, southbound. Alis na siguro nagpamilya, no? Kana kaya.
Vlogger na ako po. Vlogger ka po. Pag-vlog ninyo. Kaya lang na. Ano yun, nag-vlogger din. Nag-vlog na oh. Tagal ko lang. Mga iso mong tao din yun, di man ng pulis. Hindi, baka illegal na. Isa na ka na ito, ano ay. Hindi illegal eh. Illegal yan, kaya mo ba? Tawa. Kagdag, mga bata ko to. Hindi ka problema, tanggang ko. Ha? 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 Ngayon mapara. Saan mapara? Bakit? Doon sa terminal o doon sa sakay ng Dingo. Saan ba kayo? Sa Tacloban. Ay, doon ah. Sige lang tayo doon. May Dingo? Sa kainan. Ah, sa may kainan. Oo, sa Sa may kainan daw. May kainan namin sa kantin. Yung mga alam kung anong parang kayo. Tama na doon. Adi ba namin barko dito sa sakyanan? Ay barko dito, dito sila bayad. Bawal ang tao. Wala pa kwenta. Bawal ang tao. Sinadagad kayo. Pwede ba? Ito lang sakay. Mga tao, dili. Oo. Adora. Pwede ka daw, taklo ba lang ang biyahe?
Nakapilagan pa kayo ito ko. Ah, Napakapilagan pa kayo ito sa inyo. oo, ano, patay ka itong primero kuhan, dapat kuha. Hindi ko sa o na. Daong kilo ikaw tayo ko. Parang kung tilaw pa kayo. Sila si anak ni, pitlo mo yung kaban. Lamilap nito kon. Oo, ito ba, pinanggang Ito kong kanang... Ito. Lana sa lubi. Mantika. Oo, umot. Lana. Umot na. Hindi, wala gusto. Gata naman dito. Tunuan. Tunuan na, ay. Tunuan. Pina, lapot ba? Oo. Nasili-silingan. Ka na ispiso. Ano na, walang tunuan. Walang lamin po. Pero, pero, ito prito po. Dito May ba? usay Dito. ko. Dito. Dito. Siya, Sitaan ko na. Yan na isawak konti. paling mahal na doon. Laki sa bangka. Mahal. Hindi, taon na paling mahal. Bakit ganun? 300 kilo na nito. So na, mahili po muna ako na. Ha? Mahili po muna ako pag ikaw na. Ano? Ha? Ikaw ko pero bakit na? Sila ko. Salamin. Salamin, buka. Lamay uban bakiro mo ka ng bulpay ko mo. Para mo. Buka para. Mupog sa lapok. Oo. Matali makigimaw. Ako, kita ko na. May Matusan. Pag mo nang mag-giga pa, gulungon ba ang basak? No, kan. Tulad ng Oo, mga takturat. Oo, magabi. Pagkakalay na, basta pagkakalay niya. Pamula. Hindi, no? Kana kung maway pagtraktor. Oo. Oo, oo. Ba, kana ay. Pagkagabi nga. Dili. Kana sundo ni mo traktor doon. Hindi, nga mo pagkagabi ina, pag-tractor ko na ron, pagkagabi, amo, sulon. No, anak mo, parking, ano. Kapag ito meron pa, hindi ka wala yung iuwa ko wala. Anong kibigyan ng pinapin wala? Kamanay ko ng kyaw. Natakbo ko yung kyaw din yun. Out, there we go. Saka rito na subscriber natin, get out. Ito, ayan. Parking nga din sa Manila. Hindi na nakauwi. Bakit ang ito ang pinapin? Yun na ako kay Buwano ron. Nalawas parking ako doon ron. Bye. Laypoy. Para kayo magsaysay. Pista pala dito. Pista. Karon, Kami pista. Nasulat. Ikualit ka eh. Ano mo na ito eh. Kaya po ba sa... Ano eh. Tulay man ini ay. ah, Tulay man ini.
bayad na. Alas 5:48. Labas na tayo dia kanina nakalabas na tayo alas 5. Alas 6, kasi alas 6. So, tingin kang subo nga pagkadugaya ba balik alas 8 na. So, tingin sa diribot sila nikuha, pinakuha. Takal balik. Wala ba rin bayad sino dia ha? Yang ngerti. Wala. Sama. Kasama mo kung senior, ako senior, kasama ini. Kaysa ko, utak. Ha? Jadi ako na.
Dito na tayo. Dahil, Kami lang, sir So, po. dito na to.